Magandang araw, Pilipinas at buong mundo. Naitay Kapuso, pairan po ng 20 minutes ng inyong hapon. Ako po si Boy, and welcome to Fast Talk with Boy Abunda. Sa lahat ng ating kasama po sa Facebook at YouTube, sa lahat ng nakikinig po sa DZWB, welcome to the program. Maraming salamat sa inyong lahat na pumunta ho dito sa studio, mga 9,000 people in the studio. At ito po ang dahilan kung bakit narito sila. Naitay Kapuso, please welcome Alden Richards! Magaling dito, boy. Good to see you po. Maraming salamat sa iyong pagdala mo muli. Always ito, boy. It's a pleasure of mine. Kumusta? Okay naman po. Ang buhay-buhay. Very excited. Happy. Very excited. Yes po. Dahil sa pelikula. Yes po. Umpisa natin dun sa excitement. Bakit napakahalaga ng pelikulang ito para sa'yo? I think it's because mahal na mahal ko po yung unang pelikula. And at the same time... Pangalanan pala natin, I'm sorry. We're talking about Hello, Love, Again. Yes po. At ang dating pelikulang sinasabi ni Alden ay ang Hello, Love, Goodbye. Okay. Yes po. Malaking bagay po sa akin na nabigyan ako ng opportunity makatrabaho, of course, ang Star Cinema, ABS-CBN, and of course, Kathryn Bernardo po sa proyektong yun. And we never really had any expectations of the first film. Na nagulat na lang po kami sa talagang na nakuha niya and naging performance niya sa takilya. And right now, this sequel was a secret dream of mine po. Long overdue. Parang pinangarap ko siya. Sana magkaroon, sana matuloy at some point. And ito nga po, na nandito na tayo ngayon. At natapos na po namin yung pelikula. We're just very happy and excited of kung paano siya tatanggapin. Siyempre, nandun pa rin po yung kaba paano kung hindi siya tanggapin. Paano kung sana hinayaan na lang namin yung Hello, Love, Goodbye na matapos siya ng ganun ka-successful. But there's always a fun with risk and yun po yung dinaanan naming route. Personally, Richard, what is at stake for you here? Marami po, Tito Boy, because there's a thin line between the movie making it and not making it. Parang yun nga po, going back to what I've mentioned, paano kung hindi siya mag-perform the same as the first movie? But we really have high hopes. And we can only do so much regarding po sa promo and saying good things about the film, but it's really up to the audience how will they take it. But siguro po ako personally, if I'm being asked po, I'm very confident with the film. Nagawa po namin siya ng maayos and na-deliver naman namin yung mga eksenang dapat i-deliver ng maayos. Nasa sa inyo na lang po yun, nasa tao na lang po, audience, on how will they take this film if it's worth it. Pero Richard, that's brave to say. I mean, that's brave for you to embrace that insecurity and that vulnerability na wala sa inyong mga kamay ni Kathryn ang tagumpay ng pelikulang ito. Yes po. Marami ang tao ngayon ang nagmamasid at nakikinig sa ating pag-uusap. Gamit-gamit ang lente ni Ethan, your character. Ano ba talaga ang Hello, Love, Again? Of course, marami pong nakapanood ng love story ni Joy and Ethan during the first part of the film. Pero the question is, what happened? The circumstance changed them a lot, dito boy. The setup na, of course, yung long distance, nakita, naghiwalay, may nagawa yung isa, may nagawa din yung isa. I think it's really more of the reality of life that they have in their story. Ngayon na, after 5 years, ano nga bang nangyari? What changed between both of them and what changed individually? I think nagkaroon sila po ng conflict, but more of an inner conflict because of what's happening in their lives. Yun po yung nangyayari. At paano naapektuhan ang kanilang Ang relasyon? relasyon. Yan ang dahilan kung bakit dapat natin panoorin. Bakit nga ba? Bakit po? At dahil ang titulo po ng pelikulang ito ay Hello, Love, Again, dati Goodbye, pag-usapan natin ang una muna, the many hellos of your life. Yes po. Di ba? In the context of romance, at pag sinasabi mong hello, anong ibig sabihin sa'yo nun? I think it's more of the uncertainty, Tito Boy. Kasi I've been single for the longest time and I don't know how I am in a relationship right now than my first one because yung una ko po was way back when I was in high school, I think.
And parang masyado po akong na-focus sa work. And I don't know how am I as a partner. Maybe that's the uncertainty. Natatakot ka? In a way po, that's part of it po eh. Oo. Parang it's also a hello for me in a good way. Ano kaya ako pag may partner? Yes, po. Sino kaya ako? What will happen? What will change within me? And am I good? Yes. Oo, am I good enough to be a partner? Exactly po. Ang daming katanungan, no? Yes, po. Pero, susugal ka dun. Yes po. Because nandun na po ako sa stage na lagi na lang ba akong nasa comfort zone. Like, during our previous conversations dito, boy, di ba? Parang there's kapag lagi kang nasa comfort zone mo, there's no growth in there. Tama. Walang paglaki sa pagkatao, walang pagdiscover sa mga bagay na hindi mo pa nasusubukan. So I think that's where I am right now in terms of hello. I understand. and romance. Katuwaan lamang. Using the word hello, Richard, paano ka ba mag-hello pag naglalandi? Tukang nga. Hello. Alam nyo na ngayon. Pag nangungutang, Hello. pag matagal nang hindi nagkikita, Hello. hello na ng plastic lang. Hello. Babalikan ko lamang. Pagdating sa pag-ibig, hindi negosyo, because I know you're getting into business. You're getting into business and many other things. Gaano ka katalino at gaano ka kasugarol? Yung love kasi, Tito Boy, parang right now, ang understanding ko sa kanya, it's a feeling, it's an emotion. And yung mga bagay po when it comes to decision making, ang laking factor po ng emotions dun. So, when you're emotional in making decisions, sometimes the effect of that in your life is rather good or bad. So right now, I don't want to think of love as a mental thing to feel or mental thing to go with. Oo, pero ano siya para sa'yo? Kasi for me, Tito Boy, parang yung love is something that makes you feel good. And I don't want to be too mental about it. Okay. But it's, coming from all the things that I've experienced po in my years here in the showbiz industry, my years of, being in this lifetime. Sometimes, hindi ko po mapigilan yung sarili ko, but then to sometimes overthink about it, think of it too much, or since dun sa uncertainty po na hindi ko pa mga nai-experience, parang hindi ko pa siya nagagrasp fully. Ano ba ako dito? Who am I in this parang situation when the time comes? Okay. In that space of uncertainty, gaano ka kasugarol? Siguro po, hindi ganun kumbaga minimal risk dito, boy. Hindi pa masyadong all out in a way kasi of course right now po nasanay po ako sa isang routine that I have. Okay. And I know that in the long run, if I get into something like, being settling down, things will change. Hindi mo siya pwedeng, may makukompromiso po eh. Hindi mo pwedeng makuha pareho. So the uncertainty there is, ano yung mga willing akong bitawan for love? At ano ang hindi pwedeng bitawan? Yes po. Because you know that some things gonna give. Ika nga, di Yes ba? po. Yes Pero all out tayo, let's do fast talk. Yes, ito boy, let's go. Okay. Richard, hello, love. Love. Goodbye again. Again. Haharot, haharurot. Harot. Torpe, madiskarte. Torpe. Pilyo, romantiko. Romantiko. Magandang katawan, matabang puso. Matabang puso. Mas gwapo ngayon, mas mayaman ngayon. Ay! Mas pogi na lang po. Ililipat mo ang dimple mo. Saan? Sa kabilang pisngi po. Lalabang ka sa MMA. Sinong kakalabanin mo? Si Mama Ten? Mananalo ka sa loto. Sinong babalatuhan mo? Family ko po. Bibili ka ng bulaklak. Kanino mo ibibigay? Ay! Bulong ko sa mamaya dito ba? Okay. Guilty or not guilty? Nangopya sa kaklase. Guilty.
Guilty or not guilty, may artistang muntik makasuntukan. Guilty. Guilty or not guilty, natulog ng hubad. Guilty. Guilty or not guilty, nagpanggap na may sakit. Guilty! One person you want to say hello again. My mom. One person you want to say goodbye again. No one po. One word, describe Kathryn. Maalaga. One word, describe Alden Richards. Maalaga din po. One word, describe the two of you together. Fun. Akala ko nag-aalagaan. Nag-aalagaan. Lights on or lights off? On po. Happiness or chocolates? Happiness always. Best time for happiness? All the time po. Isang kulang sa buhay mo ngayon, ano ito? Pag-ibig. Dahil pag-ibig ang sagot mo, diretsang tanong. Nanliligaw ka ba kay Kathryn Bernardo? Pangalawa, sa tanang buhay mo, what was the most painful goodbye of your life? Mga kasagutan po sa pagbabalik ng Fast Talk with Boy Abunda. And then, the most painful goodbye. Ano yun? Parang aside from my mom, Tito Boy, I think it's saying goodbye to my childhood po. Bakit? Since kailangan ko pong magtrabaho sa murang edad, parang ang dami ko pong, I should say, hindi nagawa. Basically po, finishing school. Oo. Yung, parang yun po yung isa sa mga sinakripisyo ko na hindi ko po siya pinagsisisihan though, but I think going back to it right now, I think that's one of the things na gusto kong magawa na hindi ko po nagawa because I had to do things first for security po ng pamilya. Ang dami kong ifa-follow up sana sa Fast Talk, pero balato na natin kay Richard. Ano to? No, but you mentioned your mom. Sino ka ngayon? Dahil sa iyong ina. I know she passed on when you were young. Nga po, April 8, 2008, Tito Boy. That's right. What have you become because of your mother? Very sympathetic, Tito Boy. I think that's one of yung mga attitudes po na best kong natutunan sa kanya na growing up, nakita ko kung gaano siya galing makisama sa mga tao sa paligid niya and acknowledging people kahit na from all walks of life. Hindi namimili. Parang everyone deserves to be acknowledged. I think yun yung nakuha ko po and at the same time yung parang having good intentions with everyone, Oo. regardless kung kakilala o hindi. Nasaan ka ngayon pagdating sa puso, sa relasyon, sa pag-ibig? Nasaan si Alden Richards? Just enjoying and exploring every moment of it. Kumusta yung exploration na yon? Marami bang challenges? Or is that, a pleasant ride? How is it? So far po, na-enjoy ko naman siya, Tito Boy, kasi ang dami ko rin pong nadidiscover sa sarili ko, how I am. Katulad? Pagdating po kasi sa ganyan, sa romance, parang, of course, you have to take care of your partner. And nakikita ko po sa sarili ko na parang, of course, siya muna bago yung sarili ko. I mean, yung mga bagay na hindi ko po nagagawa before kasi dati puro ako lang po inaalagaan ko yung sarili ko, syempre para maalagaan ko yung mga tao sa paligid ko. But right now with that exploration po, nakikita ko yung ganito pala ako, no? At kaya mo? Kaya naman po. At masaya ka habang ginagawa yon? Yes po. And we're talking about the present tense. Present tense. So nanliligaw ka ba kay Kathryn Bernardo? Yung meron po kami ni Kat ngayon, Tito Boy, is I should say really deep. And since I got the chance to really know her now personally, ang dami ko pong nadidiscover sa kanya are similarities and differences in how we view life. And sobrang na-appreciate ko po yung mga bagay na ino-open up niya sa akin. And, welcoming me to her life, and of course, the family, na-meet ko na rin po yung family. Sobrang... Formal yung pamamanhikan? I'm sorry, formal ka bang ipinakilala sa pamilya? Nakakapunta po ako sa bahay nila, Kat. Okay. And, Gaano kadalas?
Kaya po ng oras ngayon. Gaano kadalas ang minsan? Na- Hindi. Okay, go Yun ahead. po. And nakita ko po kung gaano ka-humble yung family ni Kath. Pareho po kaming lumaki sa probinsya. Ako po sa Laguna, siya po sa Nueva Ecija, Cabanatuan. And I see how similar our families are in terms of how we see life, how we deal with, every day. And yung pagiging makatao po. That's how, kung ano si Kath, ang laking factor ng family. Ngayon po. Yun po yung na-appreciate ko. And, welcoming me to their home. And yung pagtrato po nila sa akin, hindi ko po naramdaman ng ibang tao ako. Pero Richard, nasabi mo na yung intention mo bilang isang kaibigan kay Kathryn. Opo. Siguro, sa ngayon po, ayoko pong madaliin kung ano man po yung pinagdadaanan naming dalawa. And I think she has all the time in the world now that she's been able to try new things as well for herself. Does she know your feelings? I think so po. She does. Yes po. Ano ang papel ni Kathryn sa araw-araw mong buhay? Well, right now po kasi we are just, very blessed with this opportunity that we have right now. And, yung the friendship po that we have right now is deep and special. And ang laking bagay po nun kasi mas nagagawa po namin ng tama yung mga bagay na dapat namin gawin in terms of the film. And the time that we have when we were shooting in Canada, mas nakilala ko siya and how I see a great deal of myself in her. At napaka-importante nun. Imbitahan mo ang lahat muna na maging bahagi ng pelikula. Mga kapuso, sa lahat po ng nanonood ng Fast Talk, mapapanood na nating lahat ang Hello, Love Again, of course, with Kathryn Bernardo, and directed by the one and the only, Direk Kathy Garcia Sampana po. Richard, in the context of love, ilalabas ko ang aking imaginary mirror. At ilalabas ko rin si Ethan. Nakikita ni Ethan sa salamin si Alden Richards, si Richard. Ano kaya ang payo na may kinalaman sa pag-ibig ang sasabihin ni Ethan kay Alden Richards? Siguro si Ethan, sasabihin niya na huwag kang magpadalos-dalos sa mga desisyon mo sa buhay dahil lang ikaw ay emosyonal. Lagi mong tingnan kung ano ang magiging epekto ng mga desisyon mo sa buhay mo in the long run. At huwag mong kalimutan alagaan ang iyong sarili. Siguro yun po yung sasabihin niya. Sasabihin ni Ethan. Yes po. Hindi ba sasabihin ni Ethan, nasaan si Kathryn sa buhay mo ngayon? Tatanong rin po niya yun. Itatanong niya. Opo. At ang sagot ni Alden Richards, nasaan si Kathryn Bernardo sa buhay mo ngayon, Alden? Nasa isipan o nasa puso? Siyempre po, nasa pareho, Tito Ping. Flowers for you. Maraming salamat. Thank you, Tito Boy. Hello, love again. Naitay Kapuso, maraming salamat po sa inyong pagpapatuloy sa amin, sa inyong mga puso at tahanan araw-araw. Be kind, make your nanay and tatay proud, and say thank you. Do one good thing a day, just one good thing a day, and make this world a better place. Goodbye for now. God bless. Richard, maraming salamat. Hello, love again. Love again.